Okay, magandang araw mga parikoy. Andito na naman tayo sa another episode ng ating video. Guys, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para makita niyo ang susunod naming video na ipapalabas. Na gagamitin natin ito, grinder, cleaner, saka drill. So gagamit tayo nito mamaya. Mayroon tayong mga sets of brushes dito. So ito yung ginagamit natin para magiging makintab yung mga natin, yung mga woods natin na gagamitin. So ito yun, from scrap materials gagawin natin magandang lamisa or yung pang table na maliit lang yung pang center table, hindi yung para kainan. So gamitin tayo ng cutter. Mayroon tayong dalawang cutter dito. So depende sa atin kung ano yung pwede natin magamit mamaya. So yun guys, simulan na tayo at tingnan natin kung ano yung output natin mamaya. So okay, simulan natin yung paggawa. So ayan guys, makintab na. So sarap ng hawakan. So ngayon ang susunod natin is lalagyan na natin to ng paa, yung 3-sided lang na paa para mas magandang tingnan. So ngayon samahan niyo ako, maghanap tayo ng ilalagay natin sa paa dito.
Ayan mga parikoy, natapos na natin ang unang episode sa paggawa kung paano to gawin ang lamisa na ito. So ngayon, ipapakita po namin sa susunod na video kung paano ito pakikintabin, kung paano ito i-finish. So unang-una nga pala, meron na rin akong nagawa na ganito dati. Ito, picture na ito, dalawang tapos dalawang paa at basta ito na yon. So i-finish din natin to sa susunod. Okay guys, thank you for watching and goodbye.